Ganito dito sa Bohol, ganito kami pa tuwing Semana Santa, ginugunita namin to. Dati wala pang COVID, di nila ito di nila pinoprosesyon. Ngayon kasi COVID, pag walang COVID, maraming tao sa simbahan, so dito na lang nagpo-procession na sila. Yan, hello. Yan po si Jesus, patay na po siya, nasa libingan na po siya. Ano sampul ba folks? Yan po. Hi. Ayan po, maraming sasakyan ang dumalo. Dadalo sana ako kaso maglalakad ako. Yan, marami po sila. Yan po, lahat ng service na yan. Ganito po dito sa amin sa Hagna, Bohol. Ayan po. Kada kalye po may may mga santos. Di apel tapuan di. Flores di Mayo bi. Ha? Apel sa Angel sa Flores di Mayo. Ha? Ha? Ano ka mo Angel? Sa Angel? Di. Yan po, ang haba po ng pila ng sasakyan. Kasali po yan lahat sa prosesyon. Dalawa lang yung namin na prosesyon dati. Halos lahat. Lady in pink. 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 Ganito po dito. Ito po. Ganito po ang itsura dito. Yan po. Pag may prosesyon, ganito po ginagawa namin. Nilalagay namin sa lamesa. Serbato sir. Yan po. Katatapos lang po ng prosesyon. Yan. Tagalog ka na pala eh? Opo, siyempre. Yan o to sa sa upload to eh. Tagalogins ka na pala? Yan. Yan. Ito po yung chins kalamay po. Ayan po. Kapag gusto niyo ng kalamay na malaki, yan po. Libre yan. Pag nakuha niyo lahat. Tarong ah. Tarong. Kung kaya niyong buhatin yan, mabubuhat nyo yan. Libre lang yan. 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 Katatapos lang po ng prosesyon. Pinukuha na nila. Yan po. Kita niyo po ang chings kalamay dyan.